Muli tayong nagbabalik sa aming probinsya kung saan ating pupuntahan yung mga underrated na lugar na maaari nyong makita. Hindi nga nakakapagtaka na talagang dinarayo ito ng mga turista mapaloob o labas man ng bansa. Kita nyo naman, napakasimple pero napakaganda. Ang sarap maglakad sa Pinong Buhangin para magkaroon kayo ng idea. Dakot tayo dito. Ayun tignan nyo naman kung para siyang creamy. Kung iniisip nyo na may patag dito sa mismong trail na nilalakaran natin, abayo po, meron pong patag dito. Ito, patagilid. Eto na mga kapo, sa wakas, narating na natin itong Alicia Panoramic Park. Lagawa natin! Woohoo! Nakabalik tayo! Handa na ba kayo sa isang napaka-espesyal na adventure kung saan ipapakita ko sa inyo yung mga di makapigil hiningang mga tanawin meron ang probinsya ng Bohol? Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. And today's episode is a very special episode na kung saan muli po tayong nagbabalik dito sa aming probinsya, dito sa probinsya ng Bohol. Kasalukuyan po tayong nasa pinaka-overlooking view deck ng tinatawag nilang Book ID na kung saan meron ditong flat area na tanaw nyo yung 360 view ng dagat, ng mga bulubundukin at siguro napapansin nyo naman yung tanyag na tanyag dito sa aming bayan ng Guindulman. Ito yung nasa likuran na natin yung tinatawag na Cabantian Hills. At dito po sa mismong Book ID natin na piling umpisahan yung ating very special episode na kung saan mag-iikot ulit tayo dito sa aming probinsya, dito sa Bohol. Grabe, napakasarap talaga ng pakiramdam nung muli tayong nakabalik dito ngayon sa mismong kinalalagyan natin. Ayun, pinagbigyan na naman tayo ng panahon. At mula po dito sa mismong Book ID, marami tayong mga pupuntahang mga tourist destination sa aming probinsya. Ayan, tingnan nyo, napakasarap ng simoy ng hangin, napaka-presko, at saktong-sakto malamig pa po yung klima dahil buwan pa po ngayon ng Pebrero. At kung sakaling pupuntahan nyo rin itong mismong kinalalagyan natin na Book ID, ay bukas po sila 3 PM onwards. Wala po kayong babayaran dito pag akyat nyo dito sa overlooking view deck, at pag narating nyo itong mismong kinalalagyan natin, want to sawa po kayong mag-selfie, mag-video, or kahit anong gusto nyong gawin dito. Pero isa lang ang masisigurado ko sa inyo, ito yung bubungad sa inyo pagdating nyo dito sa mismong tuktok ng Book ID. Ayan Mula dito sa mismong view deck ng Book ID, matatanaw ninyo yung dalampasigan o karagatan dito sa may Guindulman Bay. Tapos doon tayo pupunta mga kapo. Pupuntahan natin muli. Ayan, medyo mataas yun. May mga viewing deck na rin pala. Halos nung nakaraang taon, isa lang yung naabutan natin. Pero mula dito sa mismong kinalalagyan natin, na nakikita natin 3 kubo na o parang view deck katulad nito, yung nandun sa may tuktok. So tara, puntahan na natin to. Huling pagbisita natin dito sa mismong Guindulman, Bohol, pinakita ko sa inyo mula sa may ibaba, umakyat tayo. Ngayon naman po, mula dito sa mismong view deck ng Book ID, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung pagbaba pa lamang. Tara, meron kasi ditong, yan, hindi pa tapos at hindi na kayo mag-aalangan pa kung sakaling aakyat din kayo dito dahil mula dun sa may ibaba, sementado na po lahat at may mga hawakan katulad nito. Baba tayo, tingnan nyo yung ang ganda ng spot dito mga kapo. Morning exercise to, pero pababa naman tayo. Marahil nakikita nyo naman siguro habang bumababa tayo. Tingnan nyo, tanaw natin dito yung Cabantian Hills. Mula dito siguro ay magmomotor tayo ng mga 15 minuto mula dun sa may kabila. Baba muna tayo, tapos balikan natin ulit yung Cabantian Hills.
Grabe, pinagbigyan na naman tayo ng panahon kasi kahapon nung pagdating natin dito sa Bohol, sobrang ulan ng ulan, pero kita nyo naman, maaraw na naman. Kaya isa lang ibig sabihin nito, punta ulit tayo doon. Mula dito sa mismong book ID na kinalalagyan natin, papunta na po tayo sa ating susunod na destination. Tignan nyo naman yung mga pinagdadaanan natin. Tignan nyo yung katapat, ang laki ng bundok na yan. So siguro magmomotor tayo dito ng kulang-kulang 10 to 15 minutes. At na-excite akong balikan ito dahil itong mismong pupuntahan natin, marahil sa mga nakapanood nung pagbisita natin dito sa Bohol, binisita natin to. Pero ngayon ay gustong-gusto kong ipakita sa inyo muli sa pangalawang pagkakataon kung ano yung ipinagmamalaki dito sa aming bayan. Tara, ito yung mga pagdadaanan ninyo. Pwedeng-pwede kahit 4 wheels at lalong-lalo na kahit na kamotorsiklo. May semento na po at dito sa may unahan, kakaliwa na po tayo dito. Provincial highway po yung nandito sa may unahan natin. Ito na po yun mga kapo. Kakaliwa tayo dito. Ayan oh. Di ba? May kalsada na ulit. Grabe. Umaraw bigla kung kahapon. Nung pagdating natin dito, talagang ang lakas ng ulan at naghintay pa tayo kinabukasan ngayong araw kung saan nakakapagmotor na tayo mga kapo. Ayan oh. Ang sarap sa pakiramdam at nagmomotor ulit tayo dito. Grabe. Woo! Sarap ng simoy ng hangin. Halos solong-solo na naman natin to mga kapo. Dito sa may unahan, may maganda akong spot at pinaka-paborito ko dito sa may unahan. Wow! Eto na yun mga kapo. Eto na yung sinasabi ko sa inyong favorite spot ko. Tignan nyo yan! Tingnan nyo naman itong pinagdadaanan natin, no? Kaliwat kanang mga rolling hills. At yung sinasabi ko sa inyo kanina doon sa may book ID na viewing deck, ayan no, natatanong na natin dito. May nakikita na tayo ditong 3 view deck. Nung nakarang pagbisita natin, yun lang, nag-iisa nang yan. Pero ngayon halos 3 na. Na-excite na akong puntahan to. Grabe talaga yung mga tanawin na makikita dito sa amin. Kakaiba. Tapos dito sa mismong, eto, yari tayo dito. Kakahanan tayo dito. May nakalagay, this way to Stampa Mountain Resort. Morning! Ahon to mga kapo. Tara, subukan natin to. Grabe! Basic! You know? Wow! Tignan nyo to! Ang ganda ng spot natin! Wow! Tignan nyo, green na green, no? Ahon to. Loose gravel. Hala. Woo! May semento naman. Tapos, off-road ulit. Okay. Semento. Ahon pa. Meron pa ulit. Tayo. Ito loose gravel to. Gapang, gapang, gapang. Woo! Grabe yun ha.
Loose gravel ulit. Ayun na, nakikita ako na. Ito na yun. Pagdating natin dito sa mismong Istampa ay magbabayad lang kayo ng 20 pesos. Tapos konting lakad lang, ayun, nandun na yung motor natin. Hello sir, welcome to Istampa sir. Sir, tatanong ko lang, magkano po yung entrance fee dito sa may Istampa o Cabantian Hills? 20 pesos lang sir. Tapos anong oras po kayo nagbubukas? Umani mo sa'yo, 5, buksan ko. Kung sa may orasa manirado, Kasutso sa gabi eh. magunsa man sila dire sa Istampa ka ng mga manganhi. Mutan na sa biyo sir. Mga biyo ni Duiro, Kainsularan, Lubogon, Ari, Kabantian, Gindulman, o Kansiwang. Pwede sila dire mag-overnight camping. Pwede sir, Pila man ang bayad? 100 per head, pwede pa 10. Hindi pa din. Pero namin, 10 kaugalingon, pwede sila mag-rent o kinahanglan pa magdala sila og 10. Magdala lang 10, mga pa may kaglingon. Unahin muna natin itong unang kubo na malapit sa parkingan. Dito natin dinaan. Ayan oh. Andito pa yung markings ng motor natin. Medyo madulas nga lang. Pero kapag summer at medyo tuyo yung dadaanan ninyo, hindi kayo mahihirapan na yun. Nauna na yung motor natin doon. Silipin muna natin yung unang kubo. Tingnan nyo to mga kaapo. Wow! Ang ganda! Woo! Paraiso! Katulad ng binanggit ko sa inyo, nung unang pagbisita natin, yung overlooking lang dun sa may dulo, yung meron dito sa may Istampa. Pero ngayon, meron ng isa at meron ng dalawang nadagdag pa. Saktong-sakto magsa-summer dahil kita nyo naman, grabe luntian yung mga rolling hills. Yung mga nakikita nyo yan, ito yung tinatawag mga kapo na Cabantian Hills. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Nandito tayo ngayon sa pinakatuktok mga kapo. At ayun yung motor natin, nauna na. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung ikatlo at ikalawang kubo na merong bago dito sa mismong Istampa, puntahan na natin mga kaapo. Ngayon kung sakaling pupunta kayo dito ng dapit hapon, meron pong mga upuan dito sa mismong tuktok ng Istampa. Ayan oh, ang haba niyan. Marahil maraming tumatambay dito, lalong-lalo na pag palubog na yung araw. Sigurado ako dahil isang paraiso yung kinalalagyan natin. Tignan nyo naman, halos tanaw natin kanina, according kay Kuya, yung halos maraming mga bayan dito sa Bohol. At ito na mga kapo, akyatin natin muli. Grabe, ito na yung pinaka-viewpoint dito sa may Istampa. Tignan nyo, muli tayong nakarating sa pinaka-viewing deck ng Cabantian Hills o ng Istampa. Tignan nyo yung nakikita ko. Hindi po ako magsasawang magsabi sa inyo kahit napuntahan na natin ito nung nakaraang taon na kung saan itong mismong overlooking na kinalalagyan natin, iba po yung mabibigay sa inyong relaxation, ibang kaklase talaga mga kapo, sobrang sariwa ng hangin, kita nyo yung hangin na humahampas sa atin, napakalamig, at idagdag mo yung mga rolling hills na nasa ating likuran. Grabe,
Throttle therapy yung ginagawa natin. Nakita nyo naman kanina yung pinagdaanan natin. Medyo pabulusok pero kinaya naman kahit papaano. Kaya pong umakyat dito kahit yung mga sedan o 4 wheels na mabababa yung clearance. Dahan-dahan lang po kayo. Pero pagdating nyo dito sa mismong istampa, konting lakad lang, heto na agad yung bubungad sa inyo. At dahil nakabalik po ulit ako dito sa mismong bayan namin kung saan pinanganak yung mama ko dito sa Guindulman, talagang bibisitahin at ipopromote ko pa rin itong mismong stampa na kinalalagyan natin. Kita nyo, solong-solo natin yung lugar. Tahimik, payapa, sariwa yung hangin. Grabe. Hindi ako magsasawang balikan at ipakita sa inyo kung gaano kaganda itong bayan namin sa Guindulman. At kung sakaling meron kayong spare time na makapag-ikot-ikot dito sa aming probinsya sa Bohol, dagdag nyo po ito sa mga bucket list nyo, itong Cabantian Hills o itong stampa na kinalalagyan natin, dahil naniniwala ko na malaki ang potensyal ng mismong kinalalagyan natin na isa sa magiging sikat na tourist destination balang araw. Hindi po kayo mahihirapan akyatin ito, kahit 4 wheels makakarating dun sa mismong parkingan. Konting akyatan, tapos boom! Eto, nandito na agad tayo. Kita nyo naman, hindi po ma-justify ng video na nakikita nyo sa inyong mga screen kung gaano kaganda itong mismong kinalalagyan natin at kung gaano kasariwa at presko yung humahampas sa atin ngayon. Grabe, nakaka-relax dito mga kapo. At sana mapuntahan nyo din to. Pagkatapos natin dun sa may istampa ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. So itong mismong barangay ng Pasan Ginakot kung saan pinanganak yung mama ko, dito po tayo nanggaling kanina. Pero dun pa po tayo sa may unahan yung ating susunod na destination. At mula dito siguro magmumotor po tayo ng 15 to 20 minutes papunta sa ating susunod na destination. Dahil nung nakarang pagpunta natin dito sa may Guindulman, hindi ko napakita sa inyo yung pinaka public market nila. Iikot tayo ng mabilisan. At dahil medyo maaga pa lamang, hanapin natin kung saan tayo makakakain ng puto at sikwati. Dahil dito po sa Visayas, lalong-lalo na dito sa may Guindulman, Bohol, ang pangunahing pampainit or yung parang starters ng mga lokal dito bago mag-agahan or tanghalian yung puto at sikwati. So nandito tayo sa likod o nasa putuhan na tayo. Saan kaya tayo dito? Ayan, mama. Saan kaya? Saan kaya may putuhan? Sir, saan may putuhan po dito? Saan po? Ayan? Sige. Thank you. Po? Wala na? Sige. Tingnan ko. Baka meron. Salamat. Okay, thank you. Nandito daw. Tingnan natin. Sana meron tayong makita dito. Meron kaya tayong puto? Call! Nasaktuhan natin. Angkol ko na dito. Kakain tayo dito tapos hello, nasaktuhan ko. Bless po. Sino kasama mo? Ako lang po. Ayan, auntie ko, si Uncle Avelo po. Sakto, naghahanap ako ng puto. Kita nyo naman, nasaktuhan natin dito sa mismong Guindulman. Nandito yung uncle at auntie ko. Kain muna tayo, pampainit. Maagaga pa naman bago tayo pumunta.
Saktong-sakto nung naghahanap tayo ng puto at sikwati, katulad nito, ito yung puto at ito naman yung sikwati. Dito sa mismong pinaka-public market ng Guindulman, nasaktuhan natin yung Uncle at Auntie ko, si Uncle Abe at si Auntie Maning. Hindi ko ina-expect, ayan, kaway po kayo, Ante. Hindi ko ina-expect na pagdating natin dito sa mismong putuhan at sikwatihan. At dahil wala pa tayong agahan, kakain muna kami. Sikwati at puto, at dahil nandito tayo sa Iskol Cafeteria kung saan tayo kumakain, meron pang mangga. So the best pares ito sa mismong puto maya to. Tikman natin to. Kain tayo ng mabilisan bago tayo pumunta. Ayan. Kain tayo. Actually, hindi ko ini-expect. First time ko makatikim ng puto maya na lalagyan ng mangga. Kakaiba din yung lasa. Marami na tayong mga kombinasyon dito sa mismong puto maya na nakain, katulad dun sa may Dumaguete, nilalagyan ng peanut butter or condensed, pero dito sa may Guindulman, pwede nyo lagyan ng matamis na mangga. Kain po tayo. Pagkatapos natin kumain ng mabilisan ng puto sikwati, kakahanan tayo dito. Dito sa may engineering office, dahil sabi nila Auntie Maning at ni Uncle Abe, ang na-timingan natin dito, ay meron daw magandang spot dito sa may unahan. So magmomotor tayo ng kulang-kulang 30 minutes or 15 kilometers mula dito. Aakyat tayo dun sa may taas, papunta sa biglaang destination natin. Alamin natin kung ano yung makikita natin. Meron tayo dito pinagdadaanan na off-road. Hindi naman to putik kasi may mga bato. Tinambakan nila ng mga bato. Ayan, katulad nyan. Ayan o. At pagdating dun sa may, ayan o, yung may taas na yun, ayan o, dun tayo dadaan. Sementado na po ulit. Hindi na po kayo mahihirapan kung sakaling magugustuhan nyo rin tong lugar na pupuntahan natin. Ayan, sementado na po ulit. At mula dito, 15 minutes na lang, nandun na tayo, kulang-kulang 7 kilometers. Nandun na po tayo sa ating susunod na destination. Buti na lang talaga, nakamitas tayo. Ang ganda ng kapit dito sa buhangin, bato. Ito yan, tingnan nyo yung dinadaanan natin. Woo! Okay, kapo. Sarap. Dito na pala tayo sa Lumbog, mga kapo. At 1 kilometers na lang ay nandun na tayo sa ating destinasyon. Dito, ahon to. Pinapakaliwa tayo dito. Tingnan natin dito kung ito ba yun. Uy, wow, tignan nyo tong ito yung nakita natin kanina. Tignan nyo yung rice terraces, oh. Akalain mo yun, meron tayong naispatan. Hindi ko mapigilan yung aking mga sarili na hindi mapahinto dito sa mismong kinalalagyan natin. Tingnan nyo, nasa gilid lamang tayo ng kalsada na napaliligiran tayo ng kulay luntian na mga rice terraces. Grabe, sa tagal-tagal ko nang paikot-ikot dito sa mismong Bohol, hindi ko inaakala na ganito pala yung tanawin na madadatnan natin dito sa may Lumbog, Guindulman. Kita nyo naman siguro, at obvious na napakaganda ng palayan nila dito.
Nakita nyo naman siguro yung mga pinagdaanan natin, mga off-road, yung loose gravel, yung mga bato at buhangin, hanggang narating natin tong mismong kinalalagyan natin. Wala akong ibang masabi, ito yung pinaka-perfect spot kung gusto nyo magpalipad ng drone, kung gusto nyo mag-selfie, dahil obvious naman kung ano yung nasa likuran natin mga kapo. The best dito. Nagtanong-tanong tayo sa mga lokal dito daw sa mismong gilid lang ng kalsada, iwan natin yung motor. Tapos, may akyatin na naman tayo. So, dinala na lang natin yung mga gamit natin, pati helmet. Pero, safe naman dito yung mga motor, paakyat sa ating destination. So, tara, konting lakaran lang nanto. Medyo madulas lang dahil nag-uulan ng mga nakarang araw. Malalaman natin yan. May semento naman. Tara, akyat tayo. At pagkalipas lang ng halos wala lang 7 minuto, narating na natin mga kapo, yung tinatawag nilang Lantay Hills. Hello sir, mayong pag-abot dito sa Lantay Hills. Pila man ang entrance diri sa Lantay Hills? 40. Unsay orasa mo mga bre? O unsay orasa mo manirado? Alas 8 na alas 6. Alas 6 po sa hapon. At dahil napag-alaman po natin na dito sa mismong Lantay Hills ay pwede kayong mag-overnight, ipapasilip ko sa inyo yung kwarto nila na sa halagang 1,800 pesos. Ito na yung itsura ng matutuluyan nyo. May kuryente, may electric fan, kasya yung hanggang 4 na tao. At ito yung maganda sa kwarto na ito, na kung saan paglabas nyo, tara punta tayo dito. Ito yun mga kapo, medyo makipot lang, pero meron kayo ditong payag-payag kung saan na yan, sariwa yung hangin. Tanaw natin yung mga rice terraces dito. Ito yung swimming pool na kung saan katulad mo nung sinabi ko sa inyo kanina. Kung gusto nyong maligo dito sa may Lantay Hills, magbabayad lamang kayo ng 80 pesos sa adult at 50 pesos sa mga bata. Meron dito 3 feet, ito, pambata to. At yung sa kabila, 5 feet para sa mga matatanda. The best dito mga kapo. Kung sakaling magagawi kayo dito sa Guindulman, huwag nyong palagpasin itong mabisita itong Lantay Hills. Pagkatapos po natin dun sa may Lantay Hills ay bumalik po tayo sa pinaka-town proper ng Sawang or ng Guindulman at kakanan na po tayo dito sa ating susunod na destination. Magkakalapit lamang po itong ating bibisitahin dahil mula dun sa may Sawang, siguro mga 20 minutes nandun na po tayo sa ating susunod na destination. Kakapasok lamang po natin sa pinakabayan ng Anda, Bohol at 700 meters kakanan na po tayo mga kapo. Ito na yun mga kapo, sa wakas narating din natin. Ito na yun. Grabe, ang dami ng mga tao dito. So ito na yun mga kapo. Welcome
to Kinali Beach Bar. Pagpasok nyo dito sa mismong Kinali Beach Bar ay magbabayad po kayo ng 30 pesos bilang environmental fee at pwede nyo itong magamit sa lahat ng beach dito sa May Anda. At dito sa mismong kinalalagyan natin, wala pong bayad dito, yung 30 pesos lang at 1 to sawa na po kayong mag-enjoy. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo kung gaano kapino. Ayan, tingnan nyo yung buhangin, no? Puting-puti. Tingnan nyo kung gaano kalawak yan, mga kapo. Mula dun hanggang doon, mga kapo. Ito yung sinadya natin kung bakit pumunta tayo mula doon sa may Lantay Hills, dumiretso tayo dito sa mismong beach ng Anda. Dahil hindi may kakahila. Tignan nyo, pinong-pino yung buhangin. Kahit wala sa plano yung pagbisita natin dito sa Kinali Beach Bar dito sa May Anda, ay iniwan na lang natin yung sapatos natin, nagubad tayo ng ating mga medyas, tapos naglalakad-lakad tayo. Ang sarap sa paa ng mismong sandbar. Napakalawak nito, mga kapo. At isa sa mga kinaganda dito, dahil 30 pesos lamang, hindi nyo kailangan magbayad ng mahal para ma-experience. Tingnan nyo, grabe, sarap. Ang sarap maglakad sa pinong buhangin, no, para magkaroon kayo ng idea. Dakot tayo dito. Tingnan nyo to, mga kapo. Ayun, oh, tingnan nyo naman kung para siyang creamy. Ayan, oh, wala namang nakikita nyo na. Creamy, mga kapo. Puting-puti at sobrang pino dito sa Anda. Grabe, may mga lugar talaga dito sa aming probinsya, lalong-lalo na dito sa mismong munisipalidad ng Anda na kung saan sa halagang 30 pesos lang, mai-enjoy nyo na. Napakarami mga turista na din dito, mapalokal at mga foreign tourists. Ayan. Pagkatapos natin dun sa May Anda, Bohol, kung saan pinakita ko sa inyo yung pang world class na white sand beach nila doon, ay nagmotor po tayo ng 20 minutes at narating na natin itong bayan ng Kandihay. Base sa mapa natin, 10 kilometers yung destination mula sa mismong kinalalagyan natin. Pero kakanan tayo in 500 meters. Kakaliwa pala tayo in 500 meters. So ito na yung pinakabayan ng Kandihay. Ngayon, pinapakiramdaman ko na lang kung saan tayo kakaliwa. At itong mismong pupuntahan natin ay isa sa mga talagang sikat na tourist destination dito sa kanilang bayan. Madalas nakikita ko lang to sa social media at matagal ko na talaga tong gustong puntahan at makita ng personal. Ito, kakaliwa na tayo dito. Asa na ba yun? Saan kaya tayo kakaliwa dito? Nandito tayo sa may barangay Lungsod Daan. Ito, kakaliwa ata tayo dito, mga kapo. Dito siguro sa mismo parang public market nila. Ito na yan. Saan ba tayo? Ito, kakaliwa na tayo dito, mga kapo. Kaliwa na tayo. So kung sakaling pupuntahan nyo rin tong balak nating bisitahin, ay ito yung magiging landmark nyo. Ito yung pinaka bayan ng Lungsod Daan. Ito, aahon tayo ng konti dun sa may unahan. Mula dito 18 minutes nandun na tayo, mga kapo. Saglitan na natin to. Total, nandito na tayo. Tara, pasadahan natin to. Approaching pa lamang tayo sa destination natin. Tingnan nyo, sinasalubong na agad tayo ng mga rice terraces.
Grabe to mga kapo, ang lawak niyan. Ayun oh, kaliwat kanan hanggang dun. Grabe to mga kapo, itong spot na kinalalagyan natin. Tignan nyo yung kalsada, napapagitnaan ng palayan. Napakalawak na palayan yung nandito mga kapo, tignan nyo. Para magkaroon kayo ng idea, grabe oh. Wow! At mula po dito sa mismong kinalalagyan natin ay 5 minuto na lamang ay mararating na po natin yung ating destinasyon. In 500 meters, mararating na natin yung pakay natin dito sa Kandihay. Ito, meron ditong signages. Eleuterios Restaurant and Rice Terraces. May tarpat lang. Kasya naman dito sa sakyan at motorsiklo. Grabe to mga kapo. Para man tayong papunta sa isang paraisong Ay, grabe! Wow! The best! Tingnan nyo yung tire pot. Tapos kung saan tayo papunta. Ay, may bato. Aray ko po. Grabe mga kapo. Wow! Tingnan nyo kung saan tayo nagmamotor. Ito na yun mga kapo. Ito na yung Kadapdapan Rice Terraces. Kung inaakala nyo po na nasa Cordillera o Banawe, Ifugao po tayo, pues nagkakamali kayo dahil yung mga hagdang-hagdang mga palayan na nakikita nyo sa ating likuran ay makikita nyo po dito sa Kandihay, Bohol. Matagal ko na po talagang pinangarap na makita ng personal dun pa lamang sa entrada. Sumasalubong na agad yung malawak at lunti ang mga rice terraces o mga hagdang-hagdang palayan. Kita nyo naman, na-timingan natin na tingnan nyo, kulay green talaga lahat mga kapo. Hindi nga nakakapagtaka na talagang dinarayo ito ng mga turista mapaloob o labas man ng bansa. Kita nyo naman, napakasimple pero napakaganda. Kung mahilig kayo sa mga nature trip at mahilig kayo makakita ng mga luntiang kapaligiran, swak na swak po itong mismong kinalalagyan natin dahil napakasimple. Wala kayong ibang gagawin dito kundi damhin yung sariwang hangin, yung preskong paghampas. Ayan, preskong-presko yung humahampas na hangin sa atin ngayon mga kapo. Grabe, nakakawala ng pagod. Hindi tayo nagsisi na gawing side trip itong mismong lokasyon na kinalalagyan natin. Kaya kung sakali magagawi kayo dito sa aming probinsya, wala pong bayad dito pumunta mga kapo. Libre ang mga ganitong klaseng paraiso. Katulad nitong Kadapdapan Rice Terraces.
Pagkatapos natin doon sa may Kadapdapan Rice Terraces sa may Kandihay ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. Lilipat lang po tayo ng kabilang bayan at patungo na po tayo sa Alicia, Bohol. At mula dito ay kulang-kulang 9 kilometers or 20 minutes na pagmumotor. Na-excite na ako na maipakita sa inyo yung susunod natin na destination dahil matagal-tagal na nung huli kong napuntahan itong susunod na destination natin. So tara, puntahan na natin to. Dito kakanan na tayo mga kapo. Meron naman nakalagay dito, The Alicia Panoramic Park, 6.5 kilometers. So mula dito sa mismong main highway ay almost 6 kilometers papunta sa ating susunod na destinasyon. Malamang nalaman nyo na kung ano yung pupuntahan natin base pa lamang dun sa signages sa may highway. At dun sa may unahan, dun tayo pupunta mga kapo. Sana makisama yung panahon dahil hindi lang tayo basta pupunta sa lugar na to dahil mag-hike tayo ng oras. Hindi ako nagkakamali, 2 to 3 hours na akyatan to mula doon sa pinakadulo ng kalsadang ito mga kapo. Tara, punta na tayo doon. Dito pa lang sa mismong pinagdadaanan natin mga kapo, tignan nyo to. Grabe, the best talaga yung mga kalsada at kurbada. Iyon no? Tapos tingnan nyo yung mga tanawin na nakikita natin dito mga kapo. Snake Road kung Snake Road. Iyon no? Grabe, double apex talaga. Ito bulusok pa baba oh. Sabay kurbada. Grabe, ang sarap magmotor. Oops, basa konti. Alright. Sana makaakyat tayo. Sana Lord, please. Pangalawang balik ko na kasi dito mga kapo. Nung una sarado po yung top na tinatawag nila or yung The Alicia Panoramic Park. Pero recently nagbukas na po siya. Ayun, grabe yung mga rolling hills oh. Dito pa lang sa mismong kinalalagyan natin, natatanaw natin ayun oh, kaliwaan yan mga kapo. Ngayon kung sakaling interesado din kayong puntahan itong susunod na destination natin yan, yung mga nakikita nyo mga rolling hills na yan, ay ito po yung mga pagdadaanan nyo. Maraming mga snake road, sementado naman po at malalaman natin mamaya kung ano yung magiging sistema at proseso para makaakyat dito. Nung unang pagbisita ko dito ay halos wala pang semento. Yung tipong puro putik pa lamang pero hanggang dun sa may dulo, hanggang dito sa mismong, ayan, ito na ata yun. Sementado na po. Tara, inquire tayo. This way for register. Morning. Sa Alicia po, aakyat. Saan mag-register? Dito. So tara, pwede tayong umakyat at sana makisamang panahon. Let's go. Pagdating natin sa may registration area nagbayad po tayo ng 50 pesos para sa registration at 20 pesos para sa parking ng ating motor. Tapos yung tour guide po natin ay 300 pesos kada isa. So bali dalawang kinuha natin para
magiging suabe yung pag-akyat natin. So ang magiging tour guide natin, ano pong pangalan nyo, ma'am? Percy, hello. Si Ma'am Percy. At yung isang magiging tour guide natin ay si Raymond. si Sir Raymond at si Ma'am Percy. So ito mismong jump off point, dito na magsisimula yung akyatan. Ilang oras inaakyat tong Alicia Panoramic? 1 hour and a half, sir. 1 hour niya. Pinakamatagal? 2 hours. 2 hours. Ah. Sa mga turistang pumupunta dito, may mga rest stop ba sila? Meron po. Depende sa kanila kung saan sila gustong muha, sir. Magpahinga. Pahinga. Pero ilang mga pahingaan meron? Level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 6. Level 10 na itong yung tatapos yung may kubo na, sir. Dito na nagsisimula yung puro assault o akyatan. At buti na lamang nakikisama po yung panahon at medyo maulap. Sana magtuloy-tuloy yung mga ganitong klaseng panahon dahil medyo open area itong paglalakaran nyo. May mga pangilan-ngilang mga puno pero yung trail na dadaanan nyo open katulad nyan. Ate Percy, pang ilang kubo na malalaman na natin na nasa kalagitnaan na tayo? Pang-anim, sir. Kung sakaling aakyat kayo dito at wala kayong baong tubig or yung sugar rush, pwede kayong bumili dun sa mismong registration area. May mga tubig doon, may mga chocolate bar. Kung sakaling wala kayong baon katulad ko, bumili na lang ako ng chocolate bar naming tatlo ni Kuya Raymond tsaka ni Ate Percy. Nandito pa lamang po tayo sa mismong ikaapat na pahingahan na kung saan kahit ganun yung hirap, yung assault, pag narating nyo to mga kapo, tignan nyo yung nasa likuran natin. Bubungad yung kalagitnaan ng Alicia Panoramic Park. Grabe, dito pa lamang sa mismong kinalalagyan natin. Kahit pa paano napapawi yung pagod, nakakatulong yung makulimlim, maulap, at kahit pa paano wala masyadong ang sikat ng araw. Mahigit kalahating oras na tayong naglalakad sa trail paakyat ng The Alicia Panoramic Park. Pero dito sa mismong paglagpas lamang ng kalahati, nag-uumpisa ng magkaroon ng konting hangin. Tignan nyo kung gaano kalalim. Ang tarik niyan. Puro assault. Pero may mga pangilan-ngilan naman na pwede kayong paghintuan para magpahinga, mag-water break. Kunti na lang mga kapo, lagpas kalahati na tayo. So dito sa mismong pinagdadaanan natin na matarik na parte ng trail patungo sa peak ng The Alicia Panoramic Park. Ito na yung final assault. Grabe. Ang tarik nito mga kapo. Grabe. Woo! Mag-iisang oras na tayong umakyat. Grabe, ito pa, meron pang isa. Ayan yun, no? Kung iniisip nyo na may patag dito sa mismong trail na nilalakaran natin, abayaw po, meron pong patag dito. Ito, patagilid. Grabe yung tarik na yun. Akala ko, hindi tayo makakaahon. Pero paglagpas nyo ng final assault, ayan, natatanaw na natin yung pinaka-viewing deck ng Alicia Panoramic. Konting push pa. At least kahit papano, hindi na ganun katindi yung ahon. Patag pa rin naman kahit papano. Patagilid pa rin.
Pagkatapos yung pagdaanan, yung matatarik na assault at narating nyo na tong Kubo Payag-Payag, ilang hakbang na lamang yung pinaka-viewing deck. Ayun na mga kapo, tara! Pag nalagpasan nyo na itong kubo, wala nang 1 minuto mga kapo. Halos nasa pinakatuktok na tayo. Konting tiis na lamang mga kapo. Grabe yung pakiramdam. Nakita nyo naman siguro kung ano yung pinagdaanan nating hirap. Makakyat lamang dito. Ito na mga kapo. Ito na yung nahuhuling ahon. Na-excite ako mga kapo. Ito na. At hindi lang dyan dahil meron pong overlooking view deck dito na 2nd floor. Ito na mga kapo. Sa wakas, narating na natin itong Alicia Panoramic Park. Nagawa natin! Woohoo! Nakabalik tayo! Ate Percy, pwede po ba dito mag-overnight sa mismong The Alicia Panoramic Park? Pwede sir, may mabayaran lang kayo na entrance ticket. Pag within Region 7 kayo, 50 pesos lang per head. Outside Region 7, 100 per head. At saka pag foreigner, 150 per head. Yung guide fee, isang guest hanggang sa 5 sa isang tour guide, 500 pesos sa overnight. Yung mga balak mag-camping dito, kanya-kanyang dala ng camping gear. Yes sir. Yung iba may sariling dalang mga tent. Tsaka pag wala namang dalang tent, meron namang doon sa registrar, merong paabangan na tent. May 300 tsaka 500. Yung 500 na tent is good for 2 and waterproof. Yung 300, good for 2 pero hindi siya waterproof. Paano yung mga pagkain nila dito? Pwede ba sila magluto sa taas? Ano mga bawal gawin? Pwedeng magluto, basta lang yung butane ang gamit. Tsaka bawal talaga yung maggawa ng fire. Kasi yung nasa paligid is cogon grass. Tsaka marami na yung patay sa ilalim, kaya konting ano lang ng apoy, mag-spark na yan ng apoy. Bukas kami Monday to Sunday from 4 a.m. to ang day hike is pag may makarating sa register ng 5 p.m. sasabihan namin ng baka may chance na madilim na dito pagdating sa taas. So nasa kanila na yan kung magpatuloy aakyat dito. Pagkalipas ng halos 3 taon mula nung una natin itong naakyat, taong 2021, muli tayong nakabalik ngayong 2025. Itong mismong kinalalagyan natin mga kapo, ang isa sa mga dinarayo at talagang isa sa mga masasabi kong paraiso na tinatawag nilang The Alicia Panoramic Park. Marahil nakita nyo naman at napanood nyo kung gaano kahirap at kung gaano patagilid yung mga dinaanan nating trail paakyat dito sa pinaka-viewing deck. Grabe, worth it lahat ng hirap, pagod, pawis, lahat mawawala pag narating nyo na itong mismong kinalalagyan natin. Tingnan nyo, napakaganda! Ganun na ganun pa rin yung pakiramdam nung napuntahan natin itong The Alicia Panoramic Park. Walang pinagbago, parehas na parehas yung pakiramdam. Na tila ba'y nare-relax tayo ng sobra. Tingnan nyo naman, 360 yan mga kaapo. Ito yung Alicia, Mabini, Ubay. At yun, tingnan nyo, halos napapaligiran tayo ng
mala Microsoft o kulay lunti ang mga rolling hills. Grabe dito. We are so blessed mga kapo dahil hindi ganun katindi yung sikat ng araw at medyo maulap-ulap o makulimlim na mga oras na ito. At hindi ito nagbigay ng konting pahirap habang inaakyat natin yung mga assault talaga na sobrang tinding ahon. Grabe, hindi ako magsasawang ipakita sa inyo na marami pang mga lugar dito sa aming probinsya, dito sa Bohol, lalong-lalo na dito sa Alicia, na marami pa pong mga underrated na mga mountain range na pwede nyong akyatin na talagang mapapawaw kayo sa ganda. Katulad nitong The Alicia Panoramic Park. Pagkatapos natin akyatin ng halos mahigit 3 oras paakyat at pababa yung The Alicia Panoramic Park, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmomotorsiklo. Meron nga lang tayong kakaharaping medyo konting problema nga lang kasi hindi natin alam o hindi tayo pamilyar sa susunod na destination natin. Ngayon hindi naman tayo makapag-google. Ayan, iPhone unavailable, 2.5 hours pa. So ang gagawin na lang natin ito, wala tayong ibang choice kundi magtatanong-tanong. From Alicia, bumalik tayo ng mga 15 minutes papunta dito sa La Union. Ito, mabini na to mga kapo. May mga signages naman, ayan, this way to campsite. So ito yung itsura ng kalsada nila dito. Off-road pero kayang-kaya to mga kapo. Hindi siya yung tipong putik dahil may mga bato. Yun nga lang, para sa ating mga nakamotor, ayan, medyo loose gravel. This way. Teka, labo naman ito kung dito. So tinuturo. Medyo nakakalito pag ganun. So dapat dito siya So dahil na dito siya nakaturo, dito natin puntahan. Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin. Naka, mukhang ito na ata yung entrada. Ito na yun mga kapo, tanong natin. Ayo! Opo! Nay, maayong hapon! Pila man ang entrance? 20 sa motor? 10 motor. So pila tanan? 30 tanan. So magbabayad po tayo dito ng 20 pesos entrance fee, tapos parking na 10 piso para sa mga nakamotor. Pagka sasakyan na, pila man ang parking? 20. Ang overnight, pila man? Good for to makuan 10. Pwede na mo pasok. So tara, pasukin na natin to. Actually, maraming nagsasabi sa akin bago tayo pumunta dito, sarado daw to. Pero nung napagtanong-tanong natin, ay grabe. Whoa! Tignan niyo yan. Approaching tayo mga kapo. Woo! Saan tayo dito? Actually meron dito. Tingnan natin dito sa may taas. Tingnan nyo. Wow! Ang ganda ng spot! Actually bago lang to mga kapo. At ito na yun. Ito na yung tinatawag na campsite.
Kita nyo naman siguro kung gaano kasimple lang itong mismong kinalalagyan natin. Actually, kakabukas lamang ito sa publiko. At nung nalaman ko na may bagong tourist spot dito sa Mabini, agad nating binisita at ito na yung nasa likuran natin. So ito yung tinatawag nilang The Campsite. Napakasimple at napakapayak lamang po ng kapaligiran kapag nagawi kayo dito sa campsite. Ayan o, kita nyo, rinig na rinig lang natin yung mga huni ng ibon, yung humahampas ng hangin, napakasariwa. At nung nakarang episode ay pinakita ko na sa inyo at nalaman nyo na kung ano yung ginagamit nating drone sa ating mga aerial shots. Sa mga nagtatanong kung ano yung best drone para sa mga beginner, dahil ito, yung gamit kasi natin, itong Air 3S. Pero meron tayong bagong drone na ipapakita ko sa inyo na kung saan pwede po ito sa mga beginner at sa mga nagsisimulang magpalipad ng drone. Ito yung DJI Flip. Hindi po tayo bihasa o professional pagdating sa mga product review, pero bibigyan po kayo ng layman's term kung saan maiintindihan nyo on a perspective ng isang katulad ko na travel adventure. Pang beginner po itong drone na hawak-hawak natin. Kung meron tayong main drone na Air 3S, ito naman yung backup drone natin. Napakaliit lang nito. At yung isa sa mga kinaganda nito, dahil nga beginner drone to, yan, may propeller guard na po siya. Pagkabukas ng mga propeller niya, nag-o-on siya. Ayan siya mga kapo. Katulad ng mga ibang drone, pwede nyo itong i-connect sa RC-N2 controller at pwede kayo gumamit ng RC2. So mas suggest ko na gumamit kayo ng RC2 controller dahil mamamaximize nyo yung potential ng mismong DJI Flip na to. Actually, pwede nyo to isalaksak sa mga maliliit na bag at 249 grams lamang ito. At so hindi na rin po nalalayo yung resolution nito, kaya perfect na perfect itong DJI Flip sa mga baguhan at nagbabalak bumili para sa mga beginner drone. Try natin to. Ayan, no, napakagaan lang niya. Ayan na siya. At kung hindi ako nagkakamali, itong mismong sensor ng DJI Flip halos kapareho ng Mini 4 Pro. Kaya hindi rin magpapauli sa mga quality resolution. Tara, sample flight tayo. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda itong campsite mga kapo. Halos stable din. Grabe, first time kong makapagpalipad ng ganito kaliit na drone, pero hindi ko inaasahan na grabe sasabay yung quality ng drone na to. At level 5 yung wind resistance niya kung hindi po ako nagkakamali, kaya kung sakalang medyo malakas yung hangin, lalabang po itong maliit na drone na to. Kaya perfect na perfect po ito sa mga nagsisimulang mag-vlog or gusto lang maging drone hobbyist. Tingnan nyo, ang ganda ng resolution. No? Paikutan natin. Sa mga naghahanap at gustong bumili ng DJI, pwede kayo mag-inquire sa suki ko sa Altitude Digital. Marami silang mga DJI products katulad nitong DJI Flip at nitong DJI Air 3S. Subukan natin akyatin dahil itong mismong campsite ay nabubuo ng mga pulong-pulong mga maliliit na isla na nasa gitna. Yan o. Hindi ko alam kung lawa ba yan or dam site yan. Sa mga nakakapanood po nito, comment nyo kung anong lawa yung tinatawag dyan or kung dam site ba yan. Kung kanina inakyat natin yung Alicia Panoramic Park, natanaw mula dito yung kubo, ayan o. Tanaw natin yung inakyat natin kanina dito. Tapos pag akyat nyo dito sa mismong mataas na parte ng the campsite, tingnan nyo yung bubungad sa atin. Wow! At kung sakaling nagugutom kayo at wala kayong baong pagkain dito sa campsite, huwag po kayo maglala dahil may bilihan po ng pagkain at mga
drinks. Andun lamang sa mismong entrada kung saan iniwan natin yung ating motor. Pwede kayong kumain, pwede kayong magpaluto, at pwede kayong mag-camping kahit overnight pa. Kung iniisip nyo, tapos na po yung ating adventure ngayong episode, pues nagkakamali kayo dahil mula Mabini, nag-travel tayo ng mahigit 30 minutes hanggang narating natin itong Ubay, Bohol. So mula dito ay 5 kilometers na lamang yung layo ng ating susunod na destination. Meron pang isang mga kapo. Bago matapos itong episode na to, ibibigyan ko pa kayo ng isang napakagandang spot dito sa aming probinsya. Tara! So may konting ahon pa tayong pagdadaanan. Ahon. Yeah, ahon. So kakaliwa tayo dito mga kapo. Malapit na. 700 meters mga kapo. Loose gravel, buhangin at bato pa rin yung pagdadaanan natin dito. Ang hina lang. Kaya medyo nag-aalalay tayo dito para hindi tayo mag-slide. Ito na yun mga kapo. Lapit na. Kunti na lang. In 500 meters. Ito na. Kulay. Ito ahon na to. Pag ahon natin dito, ito na yun. Kunting push pa. Uy. Ahon. Yay. Basic. Ito na yun mga kapo. At sa wakas, pagkalipas sa halos 30 minuto mga kapo, ito na. Pwede pumasok yung mga nakamotor dito, pero bawal yung 4 wheels. Ayan o, no entry 4 wheels. Bawal din mag-camping. Dito tayo mga kapo. Malamang alam nyo na kung ano tong spot na pupuntahan natin. Dito nga tayo. Ba to? Yun. Tingnan nyo yan. Kunti na lang. Ilang segundo na lang mga kapo. Woo! Eto na. Nakabalik ulit tayo mga kapo. Ito na yung tinatawag na Benliu Dam. At sa wakas, katulad ng pinangako ko sa inyo na bago matapos itong episode natin ay bibigyan ko po ulit kayo ng isang napakagandang spot dito sa aming probinsya. Marahil napanood nyo na po itong mismong kinalalagyan natin na tinatawag na Benliu Dam, na kung saan, ayan, tingnan nyo yung lawa. At yung lawa na nasa ating likuran, tingnan nyo yung mga rolling hills. Hindi man ito yung ating una at pangalawang beses na nakatapak tayo dito sa napakagandang Benliu Dam. Ito naman yung ating ikatlong pagkakataon na mabisita at may pakita ko sa inyo yung napakagandang spot dito sa aming probinsya. At mula po dito sa mismong Benliu Dam kung saan tayo naroroon, nais ko pong ibahagi sa inyo yung isang napakagandang good news na dumating sa atin ngayong 2025. We are so blessed mga kapo, at ito talagang mismong kinalalagyan natin yung napili ko para i-reveal itong aking good news para sa inyo. For sure, nung nag-uumpisa pa lamang itong episode na ito, napansin nyo na agad na iba yung ginagamit nating motorsiklo sa ginagawa nating adventure dito sa aming probinsya. We are so blessed ngayon mga kapo, ngayong 2025, dahil malugod ko pong ipinapaalam sa inyo
na meron po tayong bagong makakasamang motorsiklo sa gagawin nating adventure paikot ng Pilipinas. Hindi ko na po patatagalin pa at ipapasilip ko na po sa inyo yung ating bagong motorsiklo. Malamang sa mga may alam sa mga motorsiklo, may idea na po kayo kung ano yung ginagamit natin. Pero para sa lahat po ng ating YouTube subscriber, eto, teka lang kukunin ko po. Teka lang, eto. Dito ko talaga napili eh. Itong mismong spot na to. Ayan, itutulak ko lang. Medyo mabigat. Ito na. Gusto kong ipakita sa inyo mga kapo ang ating blessing ngayong 2025. Alright. Ipinapakilala ko po sa inyo si Malaya, ang ating Royal Enfield Himalayan 450. Those you called according to your purpose for the good. Those you called according to your plan. Well, you are working for the good. Yeah, you are working for the good. Hindi po ibig sabihin na may bago tayong makakasama sa ating adventure ay hindi na po natin gagamitin si ADB. Medyo laspag na po talaga yung ADB 150 natin dahil halos lumagpas na po ng 100,000 kilometer odometer. Kaya we are so blessed at kayo po ang unang makakaalam sa YouTube nito na meron na po tayong bagong kabayo o bagong motor na magagamit sa pag-a-adventure paikot ng Pilipinas. Ito na yun mga kapo, ang Royal Enfield Himalayan 450. Those you called according to your purpose for the good. Those you called according to your plan for the good. Kung i-describe ko po yung mga nararamdaman ko ngayon, sobrang satisfied po ako sa ating bagong motorsiklo. Kita nyo naman yung mga pinagdaanan natin kanina. Magmula pa lamang si mismong Cabantian Hills, Alicia, Kandihay, Mabini hanggang dito sa May Ubay. Grabe. Hindi man sementado, may mga loose gravel, pero swabing-swabe po. At para sa lahat po ng nakakapanood po nito, itong mismong motor na ito, na Royal Enfield Himalayan 450, ay isa sa mga talagang pinapangarap ko. Ako po mismo ang mismong pumili sa motor na ito dahil nakikita ko pa lamang yung itsura ng motor na ito, sigurado mas malayo yung mararating natin. Called according to your plan. Well, you are working for the good. Sigurado ako alam na alam ng mga masusugid nating tagapanood sa YouTube yung mga pinagdaanan namin ni ADB 150. Halos magpa 5 years na gamit-gamit natin siya since 2020 ay talagang hindi tayo halos binigyan ng sakit ng ulo, pero hindi rin maiiwasan yung aberya sa kalsada at dahil nga medyo may katandaan na siya, ito binigyan natin siya ng kuya. So full-fledged adventure na to, 400cc po ito. All things in all things. At sa lahat po ng walang sawang nanonood at sumusuporta sa ating ginagawang motorcycle adventure, asahan nyo, ito na yung gagamitin natin. Nag-uumpisa pa lamang tayo. Hindi pa po dito tapos sa Bohol Island dahil marami pa po tayong pupuntahang mga underrated na destination sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Well, you are working for the good. Yeah, you are working for the good. We will trust in you. At
kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos tulad ng sabi ko sa inyo dahil umpisa pa lamang po dito tayo magsisimula sa Bohol. At abangan nyo po kung saang probinsya na naman yung ating bibisitahin para ipakita yung mga underrated na lugar dito sa Pilipinas. Those you called according to your plan, and for the good